Bili mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Wow, that's good. Yes. Thank you. Yeah. Hi guys! Welcome back to my channel. So it's me again, Thur Zkiel, and for today's vlog, so it's just a quick tour to my favorite skincare shop and unboxing na rin. So, tara! Going to the store. Bili mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Wow, that's good. Yes. Thank you. Yeah. Yan, may free mask. And so I'm really a fan of skincare products, like lalo na Korean products na rin ginagamit ko since mas safe siya and mas mild, and so mas safer siya for skin, and yun nga, lalo yung mga sensitive skin. So, one thing na nagustuhan ko sa Innisfree is mas madami silang freebies and sobrang sulit talaga. And hiyang din talaga yung skin ko kahit anong products yung gamitin ko na galing sa kanila. Ayan. So, by the way guys, so pag meron kang card, ayan, so mas marami kang rewards and freebies na matatanggap. So, bukod sa discount, ay may freebies pa. So, ayun. So, anyway, please bear with me guys since hindi ako sanay mag-shopping haul and unboxing na vlog. So, this is my first time. So, practice lang muna to. And so, papakita ko na sa inyo yung first na binili ko. So, ito yon. So, it always comes with a box. So, ang ganda ng box nila. So, yun din yung isang nagustuhan ko with Innisfree. So, ayan. So, ano bang nasa box na to? So, actually, ito, binili ko siya noong December, pero hindi ko pa talaga siya naubos. So, naubos ko lang is, dun sa first video ko, is naubos ko lang is yung serum and the cream. So, ang mga natira ko is, ito, dun sa video na pinakita ko is, ayan, meron pa akong mga facial mask. And then, ito, meron din siyang ayan, pwede siyang for traveling kit. Like, ito, meron kang serum, green tea serum, ayan, green tea serum. And facial wash na din. Ayan. So, and then, meron din, ito, ayan, lotion. Ayan. Lotion. Ayan. So, ayan, ito yung box. Hindi ko pa siya nagagamit. And then, ito, meron akong freebies na mga mask. And then, meron din siyang ito. Pomegranate toner and revitalizing serum. Ito
ito yung ginamit ko like no before. Ayan. So, ito, Jeju Blossom Tone Cream. Maganda rin siya. Ayan. So, maganda. Hindi siya toner siya. Parang siyang tone-up cream. So, mas maglalighten yung complexion mo. And then, ayan, meron din, ayan, facial foam. Freebies tong mga pinapakita ko na to. And then, ito, Winty Serum ulit. Ayan. So, after ko naubos yung serum, which is the pomegranate, ayan, may nakita ko na bago naman nalabas nila, which is the Black Tea Youth Enhancing Ampule. Ayan. So, actually, night cream siya. So, maganda rin siya for fine wrinkles. Ayan. And then, brightening and moisturizing na rin. Which comes also with enhancing cream. Ayan. So, ayan. So, usually, ang binibili nyo lang is eto, yung malaking product. And then, marami talaga siyang freebies. So, ito ginagamit ko paggabi, last month. And then, ito naman yung morning ko. Morning. So, green tea serum. Ayan. So, bumili din ako ng serum. So, nung bumili ako nito, ang kasama niya is, ito naman. Ayan. So, foam cleanser. So, ito ginagamit ko pag morning. Version nito. So, ngayong month, may bago naman silang labas. I don't know if this is bago, since marami na rin ako nakikita na reviews about dito, which is the brightening pore serum. Ayan. So, it comes with a set na. So, eto. Ayan. So, meron na siyang facial cleanser and sleeping mask, brightening skin toner, and ito yung serum nila. So, ngayon, ginagamit ko na sa serum is ito na siya. Pag morning, ito na yung ginagamit ko. And then, ito na yung panggabi ko. Ayan. So, ayun, yun lang. Next time, I'm gonna show you paano, ano yung sunod-sunod na ginagamit ko, like for nighttime and for morning din na routine ko. So, sa ngayon, ayan, shinow ko lang yung mga, like yung mga freebies and kung anong meron dun. So, yun lang. If you have any questions or suggestions, you can write down, comment below. And also, don't forget to like and subscribe para ma-tune in kayo dun sa mga next videos ko. So, that's all. Thank you for watching!